Magandang araw sa inyong lahat, lumabas na nga ang mga spoiler ng One Piece Chapter 1091. Pero bago ang lahat huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification icon para updated kayo sa mga bagong video. Nagsimula ang chapter sa pag-atake ng Sea Beast Weapon sa Marines na pinalubog ang ilan sa kanilang mga barkong pandigma. Sinipa ni Vice Admiral Dole ang isang pasifista sa mukha. Ang Vice Admiral, na may maraming baba, ay gumagamit ng mekanikal na braso upang suntukin ang isa sa mga Sea Beast Weapons. Ito ay kahalintulad ng sandata ni Zephyr sa film G. Lumipat ang kabanata sa laban ni na Sentomaru at Kizaru, kung saan sinipa ni Kizaru si Sentomaru na naging dahilan upang lumipad siya. Tinanong ni Kizaru kung bakit pumanig si Sentomaru sa mga pirata, kung saan sinabi ni Sentomaru na makikipagsanib puwersa siya sa sinuman para iligtas si Vegapunk. Nagsisimula ito ng flashback kay Sentomaru, kung saan sina Kizaru, Vegapunk, at Sentomaru ay nagkita sa unang pagkakataon. Ipinapakita ng kabanata na si Kizaru ang sumama kay Vegapunk upang tulungan ang mga taga-nayon sa kanilang problema sa Oso. Pagkatapos ay nakilala nila si Sentomaru, na kinuha ni Vegapunk para maging personal bodyguard niya. Pagkatapos ay hiniling ni Sentomaru kay Kizaru na turuan siya kung paano lumaban upang siya ay maging isang mahusay na bodyguard para kay Vegapunk. Ang chapter ay bumalik sa kasalukuyan kung saan ginagamit ni Kizaru ang kanyang yasakani no magatama teknike para atakehin si Sentomaru. Tumugon siya gamit ang kanyang Ashigara Dokoi Technique para atakehin si Kizaru. Sinabi ni Kizaru na hindi siya matatalo sa labanang ito ng lakas at tinalo si Sentomaru sa pamamagitan ng pag-atake ng Light Beam. Kinuha ni Kizaru ang command ship mula kay Sentomaru at inutusan ang mga pasifista na atakehin ang Sea Beast Weapons. Sinabi ni Kizaru na ginagampanan lang niya ang kanyang misyon at nais niyang mailigtas siya. Punk Records at ang Mother Flame Power Plant ay isang opsyon. Ang isang close-up ng mukha ni Kizaru ay makikita na naglalarawan sa kanya na mas seryoso at galit kaysa sa karaniwan. Pagkatapos ay lumipat ang kabanata sa Labo Face kung saan dinadala ng Vega Force One ang Thousand Sony sa kabilang panig ng isla. Lumipad si Kizaru sa barrier papunta sa labas ng Labo Face habang nangyayari ito. Samantala, sa loob ng Labo Face, inatak ni Rob Luxi si Vegapunk, na pinrotektahan ni Stussy gamit ang sarili niyang katawan. Pagkatapos ay kinuha ni Sanji ang bubble gun mula kay Nami at rinap si Kako sa bubble ball. Pagkatapos ay inatak ni Zoro si Luxi, na pareho silang lumilipad sa dingding patungo sa labas ng lab ang, hu ang, huling pahina, ay nagpapakita na si Kizaru hinahabol ang Vega Force One, ngunit lumitaw si Luffy at sinipa siya. Ang kabanata ay nagtatapos sa sinabi ni Luffy kay Kizaru na siya, at ang kanyang mga kasama ay isang daan beses na mas malakas kaysa sa dalawang taon na ang nakararaan. At dito nagtatapos ang chapter na ito. Maraming salamat sa inyong panunood.